tabang, larong may puso, saya'y walang hangganan, kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang, di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay, big time na pa-premyo hatid. Sa bawat buhay ang pangarap abutin, sa kada laro dito sa Grand 88, panalo siguro. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, sa bawat tayo pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito, kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Halina tayo nang maglaro ng loto, dala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Sisimula lang po natin ang ating actor draw para sa draw number 3169. Pangasinan, let's play small town lottery. I'm ready. Babalik ko lamang po ang ating proceeding number para makapili ng second bingo. I'm ready. Number 12. Official draw result for Galicia 2025. Unknown draw at the numbers 32 and 12. 32, 12, exact order. Dito po nagkakaroon sa ating unang experience draw. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli si Chester Blas, kasama BCSO, yung sa pagpuso. Maraming salamat po